Test na lang natin para malaman nyo din yung tunog. Bubuksan ko lang kukunin ko lang mga technique yung susi. Wait lang. Welcome back mga technique sa ating YouTube channel. May panibago na naman tayong vlog. Mga technique, magsasound test tayo ng Hero Racing 5 para sa Mio Sporty. Papakabit sa atin. Ibablog ko na rin, isasound test natin. Ito na mga technique, simulan na natin. Ito mga ka-technique yung kailangan natin pangkalas para mas madali. Gagamit na lang ako ng katala na hanggang 22mm bago GIS 11 bago ring socket na wrench na size 12 para doon sa pipe kasi medyo paloob yung kanyang tornilyo. Simulan na natin mga technique. Ito mga technique, bale tatanggalin muna natin itong bracket niya saka yung tornilyo niya dito, yan, para may kabit natin yung bagong pipe. Kakalasin ko muna siya mga technique. Ito, kalasin muna natin itong mga technique, itong bracket pipe. Yan mga ka-technique, nakalasin natin yung isang tornilyo. Tsaka ito, kasali ito mga ka-technique, ito nasa baba. Tanggalin ko muna ang ating fake gold balls. Tanggalin ang pintura. Hindi makabili ng tunay. Sira na. Ayan natin ang mga technique. Check yung mga gold balls eh. Magamit. Yan mga ka-technique, naluwagan na natin to. Hindi ko muna siya tatanggalin. Bali, babalik ko ulit to kasi papatak. Wala akong tagahawak. Ako din naghahawak kasing camera. Yan. Kakabit ko muna pero maluwag na yan. Kasi uunahin ko mga ka-technique itong dulo. Tari. Tanggalin ko ng ano eh. Baka kasi biglang pumatak, mabigat yan. Medyo makadawang na. Yan mga ka-technique, nakalas ko na. Tatanggalin ko na yung pipe, yung tornilyo. Bigat. Bigat mga technique ng stock pipe. Yan, ito na siya. Ito siya mga technique, ito yung ating kakabit. Una muna natin mga technique yung tubo nya. Tornilyo ko lang mga technique, pakita ko sa inyo. Yan mga technique, nakabit na natin yung tubo. Hindi ko muna siya hinigpitan kasi baka mag-adjust pa tayo pagdating dito sa bracket niya. Kabit ko muna itong pipe niya, itong canister. Yan mga technique, nakabit na natin dito. Bale mga technique, yung tubo niya saktong sakto, wala na masyadong adjustment. Nawala lang yung bracket niya dito sa baba. Yan, kasi pang stock yung yan. Ito, bale dito na lang siya. Matibay naman yan. Hindi na yan matatanggal kasi magaan lang naman itong pipe, di katulad ng stock na mabigat. Bago itong hip guard nya, saktong sakto naman. Ito na lang pinabit ko para medyo maangat. Sakto din doon sa butas. Higpitan muna natin mga technique itong tornilyo dito. Alalay lang kayo sa pag-higpit. Sabay nyo siyang hihigpitan, huwag nyo masyadong higpitan agad yung isa para pantay yung kanyang lapat mong dulo ng pipe doon sa head niya.
maporma siyang tingnan. Mamaya mga technique sa sound test natin. Ito na mga technique, naikabit na natin ngayon. Isa sound test na lang natin para malaman nyo din yung tunog. Bubuksan ko lang ating... Kukunin ko lang mga technique yung susi. Wait lang. Yan mga technique yung tunog ng ating Hero 5. Iingay lang siya pagka bobombahin nyo. Bobombahin ko siya mga technique.